Ito, manimong namungki. Against the light, bantake. Enjoy kayo si Kanamnam Lukee. Diring dapita. Lahi na po nga view. Pao ni iyang ampay mga kanamnam. Mag-swimming sa dagat. So, maning against the light bantake. Di ba klaro imong nawong? Kaong ka isda? Uy, Kaya dia kaya mangsaka. berita caramel masuk ke sebelah. Ikaw na kayo si Kanamnam Lukee, mga kanamnam. Ani nga view. Oh, mauli siya ang view diri mga kanamnam. Wow. So beautiful. Yan ang ating mga Na sila kay manigo sila upa, magkaisuto kay na mga bata. Lanjin chef. Pilo ni ulo teh. Lalong kayo mga anger mo oy maayo. Kay mabawra. grabe kayo ang life. Nice kayo ang swimming.